Pilipino. Abono Party List, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Kaya ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakas. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit dahil sa importasyon, hindi na halos mabenta ang palay ni Pedro. Ang ating mga pobre magsasaka, bilad sa init at babad pa sa ulan. Masakit man sa kalooban nila, presyo ng ani mababa pa sa puhunan. Bueno mga kaibigan, good morning na naman pong muli sa inyong lahat. Masaya na naman tayo. Ano po? Ito'y dahil narito na naman at ating mapapanggan ang isa't kalahating oras na Pangasinan. Bilis! Kilos! Yan po. Yes. Talaga mabilis. At siyempre ang inyong mga lingkod, ito si Mr. Ri Fernandez Ortaleza alias Mr. Ri. At ako naman si Action Jesse Perez. Bilis!
kilos. Wow. Angkop sa'yo yung pare ko eh. Mabilis kang kumilos eh. Mabilis. At siyempre, mabilis pa yung ating makakausap ngayon dahil nasa screen na eh. Ay, no, talaga. You can say that again. Ano? At siyempre, ito po ay sa pamamagitan ng palatuntunan ito, Pangasinan Bilis Kilos. At siyempre, ang ibig tukuyin ni kaibigan Jess ay walang iba, kundi ang tinatawag nating lumalaban sa mga abuso. At yan ang lumalaban, ang abono. Ano? Nilalabanan ng abono ang abuso. Yan eh. Oh. Yes. Kaya siyempre, at mapalad tayo sapagkat kasama natin siya ngayon, walang iba, kundi si Engineer Rosendo Sendong O. So. Yan, ano? Okay ba? Okay. So, at kaya, kayo pong mga kaibigan namin, kung may tanong man kayo, any doubt, any concern, ano po, tungkol sa abono or sa farming or sa industry, ay mangyari po lamang. I-text ninyo ang inyong mga tanong and very likely, Engineer So will answer your questions effectively and efficiently. Ano po? Kaya i-forward lang po ninyo habang kami ay patuloy na nagipag-usap sa kanya at nang sa ganun ay aming mapakinggan naman ang inyong mga hinaing, ang inyong mga daing, ang inyong mga halinghing at ang mga yan ay ating masagot ng buong buo sa pamamagitan ni Kasendong. Yes. At teka, sandali agad. Sir, bakit nakatakip ang inyong mukha? Ay, oo nga. Ano ba naman ito? Dahil, Nako, thank you sa observation mo, no? Oo. Ay, nako, thank you from 7332. Okay. Oh, nalis na namin. Okay. Pinagbigyan ka na namin. 5 na nga rin. Okay. Total, kami lang naman ni Mang Ridit, ni Idol Ray. Right. Okay. So, Yes. Wala na tayong ibang paligoy-ligoy pa. Idol Ray, ikaw na ang mag-intro sa ating guest ngayon. At ito yun, nakakuha na siya sa screen ng ating... ito na naman, pinupuna yung ating face mask kanina. Pambira mo ito. Kung tutuusin, gusto ko yung naka-face mask para maitago yung aking kapangitan eh. At saka isa pa, dahil mayroon na standard protocol tayo, no? Yung may health protocol ngayon. Yeah. Dahil dumarami na naman itong COVID, tsaka itong Omicron daw. Talaga? Ano ba nangyari? Sa Maynila daw, nagkakaubusan na ng gamot. Paracetamol lalo na. Paracetamol. Ay, grabe. Tapos, Okay. nagkakaroon ng problema sa mga hospital, gano'n, ano? Pero, okay. Let's get down to brass tacks. And like we said, we have Engineer Sendong So with us. At bayan muna natin siyang bumati sa inyong lahat. Pakinggan si Engineer Sendong So. Sendong, Kasendong. Magandang umaga, Action Ri, at of course, Action JNC. Magandang umaga, at magandang umaga sa lahat. Okay. Yes, good morning po, Engineer. Good morning, Ri and Action Jesse. Magandang umaga. Okay. Supposed to be ngayon po sana, unang-una na atin pong itatanong po sa inyo, no? Ito, ngayon po sana yung pagdinig nitong isa sa malaking issue ngayon, yung smuggling ng agricultural products sa Sir Sendong, ano? Ano nang nangyayari? Bakit napuspon? May contract tracing kasi si Senate President Tito Soto na nag-positive yung mga kasama niya. So, para sigurado, nagpa-test muna. No? And siguro isang linggo, hopefully, may yung hearing natin dito sa Senado. Kasi maganda itong hearing ito kasi yung committee as a whole, nagpapakulong sila ng ng mga hindi nagsasabi ng totoo dun sa mga taga-DA at Customs. So, ito is magandang balita siguro ito pagka malaman natin kung sino ang sa loob ng Bureau of Customs tsaka sa DA na hindi tumutupad sa protocol ng Food Safety Act. I see. So,
hindi man natuloy ngayon, maybe hindi rin nagtatagal, magkakaroon din ng pagdinig sa issue ito, sir. Bosendo. Yeah, ang sabi ni Senator Tito Sen, Senator Tito Soto, baka next week itutuloy nila yung investigasyon. I see. I see. Well, Okay. maganda po naman at matutuloy. Marami kasing medyo na nagkahinala nung hindi natuloy eh. Kaya sana nga matuloy as soon as possible naman sana. Kasi habang nagtatagal, nahihirapan po ang kalagayan ng ating mga farmers, ang ating mga magsasaka, lalong-lalo na po sa tinatawag nating kanilang mga produkto na totoong na kompetensya. At ang tanong naman ng iba kasi, Kasendong, saan ba naman kasi nanggagaling itong mga produktong ini-smuggle? Alam po ba? Yeah. Kung nakita natin yung sa Comtrade record, ang produkto is maraming countries na dumadating from other countries na nakakapasok na smuggle. Kaya Manong Ri, hinihingi natin na dapat yung first border, yung Food Safety Act, yung RA 10611, implement ito para at least mahinto itong mga smuggle goods. Yung sa kasi, for example, yung etong bigas, no? All of the 3 million kilos ang pumasok na illegally. Ibig sabihin, to 50 kilos yan, 6 million na kaban. Nako. Oo. Kaya bumabagsak yung presyo natin kasi dumadating itong mga smuggle, pumapatay dito sa ating mga agricultural farmers, no? At nakita natin sa Comtrade record, hindi lang itong bigas, no? Merong mga sibuyas na dumating na smuggle na hindi tumaan sa ating Bureau of Customs at Department of Agriculture. Ito is almost ang lumalabas na kilo yung for example yung karne, no? Ang record ng United Nations record is 119.3 kilos itong prime cut. Yung record ng customs is 73 million kilos lang. So, ang nawawala is 45 million kilos. Yung parte naman ng itong other part, OPAL, ang record ng United Nations record is 119 million kilos. Ang customs is 105. So, may 13.6 million kilos ang nawawala. Yung record naman ng itong onion, no? Itong sibuyas. Sibuyas. Sibuyas ang record ng customs is record ng customs is 84.58 million kilos ang dumating. Pero ang record ng United Nations Comtrade report lumalabas is 107 million kilos. So 23 million kilos na nawala, no? Itong garlic naman, report ng rate is 91 million kilos. Record ng BOC is 84 kilos. 6.7 million ang nawala, no? Ito magugulat ka yung record ng Comtrade sa carrots. 12.4 million kilos ang pumasok. Pero record lang ng customs is 4,000 kilos. Ba?
Wala. So, makukulat ka. Kaya yung carrots na nakikita natin, di ba yung report natin na dumadaan sa mga port of entry, hindi nila hinuhuli. So, yun, laki. Kaya ito yung mga magsasaka natin talagang kawawa. Nagko-complain na dahil sa may smuggle na goods na pumapasok, pinapatay ng natin mga magsasaka. Yung bigas na lang itong taon, itong 2021, nakita natin sa Comtrade record, noong October pa lang, 200 million kilos na ang difference. 200 million kilos. So, pagdating ng December, hindi pa tapos yung record ng Comtrade. Baka aabot ka naman ng 300 million kilos for 2021. So, almost 6 million bag. Kaya yung magsasaka, umaaray talaga na yung bigas, bakit ang dami pumasok. Aside from, ang pinasok natin ng taon na ito, maniwala ka, Action 3, tsaka Action JC, ang pumasok itong taon na 2.9 ang record ng customs. Million metric tons or almost 60 million na kabat ang taste plus yung ano pa yung nakikita natin na 6 million na smuggle na masok. Grabe talaga. Grabe. At paano po ba pinapasok ng mga ito? Kasi minsan may incident na nasabat sa Port of Subic ang worth 37 million na pulang asukal at pulang sibuyas. Paano po ba pinapasok ng mga ito? Hindi po ba isang lugar kung saan ba pinapasok? Alam mo, actually, kaya hinahanap natin yung first border inspection kasi ang protocol talaga ng batas, yung RA 10611, yung Food Safety Act, ang mauna dyan is quarantine. Galing sa Department of Agriculture. Ito is dapat ang story kung anong klaseng produkto ito. Pangalawa, kung ito ba may contaminated na product. No? Kung ito ba may chemical na contaminated. Kaya Action 3 tsaka Action Jesse. Yung sakit, no? Yung sakit, kung makikita natin bakit maraming sakit na pumapasok. Pumapasok yung mga sakit na nakakapinsala doon sa mga pananim, kagaya na yung palay natin, bakit yung black bag marami, di ba? Na tumatama sa magsasaka. Dahil hindi natin sinusuri yung bigas na pumapasok. Pwedeng pumasok kasama yung bigas, no? Konting contaminated na may egg na naiwan, tapos nag-spread ito. Yung full army worm. Yung sa ating mga maisan, bakit pumasok ito? Dahil hindi sa abroad yan. Itong ASF, yung swine fever. Bakit tinamaan ang local agriculture natin? Dahil sa dapat yung first border, dapat ito ay ini-inspect para malaman may sakit ba ito. Pero hindi natin ginagawa yan. Hindi, ito yung sakit sa hayop, sa tanim. Pati yung check ng salmonella. Ito ba contaminated ng salmonella? Hindi natin sinusuri yan. Kaya dapat accountable ng Department of Agriculture, yung Bureau of Animal Industry, quarantine, na dapat mga ito sinusuri before na pumasok sa ating bansa. Yun. Ako, eye-openers po ang mga sinabi ni Kasendong at hindi lang pala
nakakawawa ang mga magsasaka, kundi pinapasok pa tayo ng sakit Yes. dahil sa smuggling. Oo. Ay naku, grabeng bagay yan. Ang impact nito hindi lang sa ekonomiya kundi pati Oo. na rin yung mga Look at that, peste ah. pa. Ay, Peste pa sa mga agricultural products natin. eye-opener yung sinabi ni Kasendong talaga. Bueno mga kaibigan, Pangasinan Bilis Kilos ang ating palatuntunan at mahaba pa po ang ating tatahakin pero pansamantala, be-break muna tayo. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin. Tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort,
your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Umulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos,
gaganda po ekonomiya. Ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Okay mga kaibigan, nagpapatuloy tayo sa pangalawang yugto ng ating palatuntunan. 11 to 12:30 ang ating Pangasinan Bilis Kilos. At siyempre, may pa rin ang inyong mga lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. At gaya naming naiwan kanina, ang guest po natin ngayon, walang iba, in the flesh, si Engineer Rosendo Sendong So. At gaya ng alam po na rin, siya ang nagpasimula nitong abono. Siya nga pala, kahapon may nagtatanong kung yung abono raw ay acronym.
Ah, May yes. ibig bang sabihin yun? Yung tanong kahapon. Oo, ano? totoo. Hindi, At, that was the other day pa. Ay, the other day ba yun? Hindi natin natanong kay Richie. ang Oo, hindi kahapon natin eh. natanong Oo. kay Richie. Pero The other may day tanong pa. pong ganun. So, samantalahin po natin ang pagkakataong ito na itanong kay mismong Engineer Rosendo So. Siya The pong founder. pasimuno ng Founder Abono. ng Abono. Kung ano ang Abono, bakit Abono ay pinangalan? Ito ba ay acronym? May meaning ba ito? And ano ba ang purpose nito? Engineer? Yeah, of course, kaya inano natin yung sa Abono Party List dahil alam natin na na lahat na paggawa, no, pagtanim, kailangan na i-abono yung mga tanim, di ba? So yun ang naisip natin, bakit Abono Party List ang ginamit natin ng abono para malaman ng tao yung importante, no? Yung kasi maraming abono yung organic, yung local produced, no? Yung galing sa ipot ng manok. Abono rin yan, di ba? So yung etong galing sa ibang bansa, yung mataas kayo ng yung presyo ng urea, no? Inorganic yun, galing yun sa oil, ammonia. So yun, fertilizer din yan, abono. So inisip natin na importante yung pagtanim, kailangan natin ng abono sa lahat kain. Ayan. Ganun pala yun. Ano? Hindi pala yung kwan. Hindi pala acronym, parang, hindi, yung joke ng iba. Magaling mang abono yung abono, sabi nila. Aabonuhan pa tayo. Sabi nga ng iba, mas magandang... Yung mga dumaralos natin. Farmers mismo, sila nagsasabi. Oo. Buti mayroong abono kasi Oo. mas magandang mag-abono kaysa mga api, sabi nila Ganun Ikaw naman. Kaya sabi nila ganyan. At nabanggit ni Kasendong yung urea, isa sa mga reklamo, Kasendong, ay yung urea nga daw, inorganic fertilizer pala yan. Dati, ang halaga niyan, 960 pesos. Ano? Pero ngayon, tumaas ng 2,700 pesos per... Oo. Kaya, Yan din. paano kaya yun? May Yan din solusyon ba ang tayo dyan? kinakabahan ng ating mga magsasaka. Ang malaking problema natin is yung world market price, no? Tumaas, no? Kung makita mo yung US, yung soya nila, gumagamit din sila ng fertilizer, kaya tumataas yan. Yun ang malaking problema natin. Ang Australia, nagko-complain din dahil tumaas yung world market price ng pataba. Hindi sa ating bansa na maboblema. Doon sa urea, 3.40, 16.20. Kasi sa dagdigan, tumaas yung oil price, tumaas yung presyo ng korodor, tumaas yung presyo ng abono ng urea. Kaya sinasabi natin, kailangan mag-subsidy, no? Kasi ang US nag-subsidy sa magsasaka, ang Australia nag-subsidy sa magsasaka nila. Ang India, no? Bumili sila ng 58 million na kaban na urea. Nag-subsidy din sa magsasaka. Kaya rito sa ating bansa, humingi rin tayo ng subsidy. Kaya yung mga magsasaka, ngayon kung bibili ng fertilizer, pwede silang pumunta sa mga outlet at may coupon ang bibigay ang gobyerno para doon sa discount. Hindi ganun kalaki. Parang 3,000 pesos, no? Yung discount na ibibigay. Per kabat, 1,000 pesos. So, malaking bagay rin yun. Kaya, pinupush natin yung pagbayad doon sa mga outlet ng gobyerno para tuloy-tuloy mag-serve para sa mga magsasaka. Kung makikita mo, nahinto yan, no? Pero dahil sa atin, gusto natin pa-imbestigan sa Senado, nagbayad-bayad ang ligi at tuloy na ngayon ang pag-serve sa ating magsasaka ng subsidy na
coupon para sa magsasaka. Ayun. Yes. Okay, along that line, Sir Sendo, paano nga ang pag-abil niyang subsidy, yung coupon? Is it by cooperative, by group, or individual? Pwede ba silang maka-abil ng coupon na yan? Yeah, ito, Action Jess is individual. May listing ang ating municipal agriculturist na mga magsasaka nagtatanim ng palay. At ito ay ibibigay yung per hectare 3,000 pesos. Kung nag-usap kami ni Director Dumenden at Yusek Ariel ng Manila, itutuloy-tuloy nila ito up to March. So, yung mga farmers kasi yung coupon nakalagay hanggang December 31 lang. Humingi tayo ng extension dahil nakita natin huminto kasi yung distribution ng part of December. So, ginawa ng extension at tuloy-tuloy pa rin pwede avail yung mga magsasaka dun sa mga outlet. And kinausap din natin sa mga outlet na dapat tulungan na tuloy-tuloy pag-serve dito sa coupon na ibibigay ng voucher na ibibigay ng municipal authorities. Ayun. Oo. So, may mga specific outlet na pupuntahan ng mga magsasaka natin. Hindi ba lahat ng mga fertilizer supplier accredited yan na pwedeng puntahan ng ating mga magsasaka? Yeah, pwede yung FBA Fertilizer Exercise Authority registered outlet, qualified lahat yan. Pero depende sa outlet kasi yung mga ibang outlet konti lang ang uunan nila kasi ito dapat ilalabas nila yung pera nila. Ibig sabihin yung 3,000 sila magpo-collecta sa gobyerno. So, kaya yung iba biglang hinto pero yung mga ibang outlet tuloy pa rin. So, pinomonitor natin per municipality na dapat tuloy-tuloy ito para tulungan ng ating mga magsasaka. Kasi po naririnig natin palagi sa bibig ng mga magsasaka ang mahal ng abono sabi nila, pero mayroon din palang subsidy na ginagawa ang grupo ng mga magsasaka sa mga magsasaka, no? It's not that high na sinasabi na ang mahal ng abono, meron din palang tulong sa kanila in the form of that coupon discount, engineer. Lahat ba ng mga magsasaka alam na nila itong procedure na ito, itong pag-avail ng discount coupon na ito? Bali, Action Jesse, dapat pumunta sila sa munisipyo at yung register kung hectare may equivalent na ibibigay sa kanila. Kung 1 hectare, may equivalent 3,000 naman ibibigay. Half hectare sa 1,500. Hybrid sa nila. So, dapat coordinated sila sa munisipyo para ma-avail yung itong price plan sa palay. And makakatulong ito dito sa mga farmers. And yung sa pagtaas naman ng abono, hindi naman ito kasalanan ng abono parties, no? Dahil ito sa wide no? May nagsasabi na isang tao na ini-spread niya, sinasabi. Hindi makatulong yan. Abono parties dahil mataas ang presyo ng abono. Hindi lang isip.
Hindi marunong. Kasi yung abono, pwede kayo naman kumuha ng organic, mababa yung presyo. Hindi naman connected yan sa abono parties. Tayo ginagawa natin para makatulong. Dapat umanap ang subsidy, di ba? Dapat matulungan yung buong bansa kung anong solusyon ang kailangan natin gawin. Kagaya ng smuggling. Kailangan malaman natin yung nag-smuggle ng produkto rito sa ating bansa. I think kanina tinas yung record, no? Baka pwede pakita ulit yung record ng na-smuggle dito sa ating bansa. Kasi ito is malaking pinsala yan sa natin. Kung makikita yung record ng United Nations Contract Record, yung bigas na pumasok sa ating bansa is 2.54 million metric tons. Ibig sabihin yan, pag kilo, no? I-deduct natin yung BOC record na 2.2, may 310 million kilos na diferensya. Kasi yung metan times 1,000. So, ganun kalaki ang smuggled na bigas na pumapasok. No? And yung susunod naman, kung makita natin sa yung record ng ito is yung record ng SS code number naman ito is yung karne na prime cut. Itong prime cut, nakikita natin 45.52 million kilos ang smuggled na pumasok. So itong mga goods na ito, hindi natin alam kung contaminado ba ito o hindi. Nakapasok at nakapapasama sa ating consumer. Yung susunod na record naman, opal. Ito is part rin ng karne. Yung mga ribs, yung itong alaman loob, 3.6 million kilos naman nice mark dito sa ating bansa. No? Yung sunod is yung fat, yung taba, no? Taba, na pinapasok natin. Balat. May 3.44 million kilos naman ang nice bagel dito sa bansa. So titingnan natin yung susunod na record, yung chicken naman, may diferensya na 76 million kilos. No? Malaki rin ang diferensya. Tapos sa onion naman sumunod, yung onion is 23.4 million kilos. Kaya magsasaka ng bakit wala na importation, bakit marami red onion na sa market. Ito dahilan dami smuggle mapasok. And kung makita natin ang garlic. Yung garlic is 6.7 million kilos. No? Grabe. Ang pumasok na smuggle. Yung sumunod is yung lettuce, spinach, itong asparagus, itong mga broccoli, carrots. Ang diferensya naman is 12.46 million kilos. Laki. So itong sa carrots 12 billion kilos, isang billion pesos siya. No? Yung bigas almost 8 billion pesos. So ang laki ng apektado ang ating mga magsasaka. Kapag pumapasok, hindi huli. Kaya yung Senado, dito si Senator Soto, si Senator Ping Lacson, at yung Senate as a whole, dito malaman kung bakit hindi nagsampa ang kaso sa DOJ
at hindi nagsampang kaso ang custom para malaman natin kung sino nasa ito. Grabe. Ang lalaki. Milyon-milyon, ha? I can just imagine that. Bilyon. Grabe. Bilyon ang usapan nito. Ang RE 10845 na pinasa sa batas na ang nag-author niyan is sa Kongreso is Abono Party List. Sa Senado naman, Senator JB, at si Senator Cynthia Villar. Dapat may meron ito RE 10845 na smuggling o cultural products kanaman sa para malaman kung sino mga ito. Kasi alam mo, Action Jesse at Action Ray, yung Ray, ang worth 1 million lang. Worth 1 million. Kanang sabot-sabot niya. Pero nakita natin ang laki ng pinasok. So dapat talaga malaman natin kung sino ang kapuntsaba ng mga itong mga nangisbagal sa Bureau of Customs at Department of Agriculture. Sa tingin nyo, Kasentong, magkakaroon pa kaya ng solusyon yan? Samantalang inilagay o ipinasok ni Pangulong Duterte mismo sa Bureau of Customs na bilang commissioner ang isang dating taga-militar. Pero hanggang ngayon, tuloy pa rin po ang smuggling. Ano bang talagang effective na solusyon sa akala nyo upang sa ganun masawata itong mga matatakaw na buhaya sa mismong BOC? May paraan po ba? According to you, in your own view? Bali, Action Free, madali lang yan. Kung gusto. Kung gusto. Mukhang nakikita natin is may kasabwat, hindi lang sa loob ng Bureau of Customs. Baka sa taas pa mismo. Kasi kung walang go signal yan, imposible. Yung carrots na lang, 12 million kilos, imagine. 12 million kilos nakapasok. Sa record ng costo, 4,000 kilos. Nako. Diba? Imposible na walang blessing yan galing sa taas. So, siguro kukunin natin ang Finance Department dahil ang Customs is under Finance Department. Para malaman bakit ganun kalaki ang pumapasok na smuggling. Grabe pala, ano? Yeah. Grabe. So sa hearing na to, Kasindong, identified na ba yung mga iimbestigahan o yung mga i-grill sa Senado? Mayroon bang mga identified na? Ang pinasubmit ang Customs, yung mga ipa-file nila ng kaso kung sino mga ito. Pero hindi pa kasama itong carrots sinasabi natin yung mga sinabit, no? So at least malaman natin sa Senado dun sa hearing kung sino mga ito nagpasok na smuggle goods at yung hindi pa na huli dapat tuloy lahat. Ayun. Okay. Samantala, isa pong reaksyon. Ako, itong reaksyon nito ni 6212. Ano? Basahin na lang po natin. Mga sir, dapat ang Bureau of Customs o BOC, ang kahulugan niyan dapat ay Bureau of Corruption. Hehehe, sabi niya. Ay, nako naman ito. Well, that's very cruel, pero you have a point there. Pero mga kaibigan, tuloy-tuloy pa rin. Marami pa rin tayong alamin mula kay Kasentong tungkol dito sa tinatawag na smuggling at saka agricultural situation ng bansa. At siyempre, by the way, siya rin po ang head ng samahan ng industriya at agrikultura. Sinag, sa Pilipinas. Kaya babalik po kami mga kaibigan pagkaraan muli ng ilang mga paalala.
magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibalu West, Nibalu Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort.
sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong. Mga kaibigan, nagbabalik po tayo. Ito pa rin ang Pangasinan Bilis Kilos. At siyempre, ang inyong lingkod pa rin, Mr. Ri, Action Ri, Fernandez Hortaleza. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Aksyon Jesse Perez. Right. And like I said kanina, kasama pa rin natin hanggang ngayon. Talagang marami na po tayong natutunan, marami na po tayong nalaman na hindi natin nalaman nung pa Yes, oo. tungkol sa agrikultura. At yan ay dahil kay Engineer Rosendo Sendong So. Yan. At tuloy-tuloy po ang ating pagtatanong sa kanya. Jesse? Yes, okay. Kanina, yung natanong ko kanina ay yung tanong mo muna dahil may tanong ako mamaya. This is about the current issue naman, ipagpatuloy mo muna yung about that agricultural products smuggling. Oo. Ito namang isa, palabiro, no? Palabiro yes. From 1165, 1165. nagbibiro, no? Dapat sa mga umaatake sa abono ay bigyan ang kanilang utak ng fertilizer. Ano ba naman ito? Oo nga naman, kasi bibirihin mo ang abono, tumutulong na nga ito Ano? Yes. Okay. Okay, at siyempre, sa ating pa rin ibang mga tanong na ito, tanong naman itong isang may konting English, pero basahin pa rin po natin. If the Department of Finance does not move, sirs, there will be nothing accomplished in the Senate investigation. What do you think? Is there any chance that smuggling can be stopped? Please ask that to Engineer So. Narinig naman Engineer. Narinig ni Engineer yun. Okay. Okay? Actually, bali, sa tingin natin may pag-asa kasi kung nakita natin yung investigasyon sa Senate as a whole, yung last investigation, nagko-content sila. Ibig sabihin, kung ayaw magbigay ng record ang DA man or custom, pwede nilang ikulong yan. Kaya medyo mas nakikita natin may pag-asa ngayon dahil mas may ipin itong Senate para pa-contempt ayaw magbigay ng mga record. Kagaya nga, may record tayo dyan sa loob sa Senado. Dapat malaman natin bakit ang layo ng pinakitsya ng record ng custom. And dapat magbigay sila ng explanation bakit nasa merkado may nakikita tayo mga imported, may box pa na galing sa other countries. Pero hindi ito nahuhuli. So dapat malaman natin. Sinasabi kasi nila, sinasakayan sa maliit na bangka,
ang posible, ang laki ng volume. Di ba? Sa dami ng volume, yung bangka na isasakay baka lulubog. Di ba? So, imposible yung hindi nila malaman. So, dapat malaman natin. Accountable talaga accountable ang Bureau of Customs, accountable ang Department of Agriculture, accountable ang Finance Department. Kasi ang Customs is under DOF. So, kailangan may accountability. I see. Okay. Ito pong katanungan ko, Boss Sendoes, I hope you won't mind, ito po'y mainit na issue ngayon, no? In fact, kahapon pa ito umuugong. Itong posibleng baka pakana lamang itong opening ng refiling ng Certificate of Candidacy at baka front lamang po yan para tuluyang hindi matuloy ang eleksyon this May 2022. Ano pong stand ng abono dito? Ano pong masasabi po ninyo dito, Sir Sendo? Sa tingin ko, hindi na iyan ng COMELEC yan kasi tapos na. So, siguro, file na yan si Secretary Pusi sa next election. No. Tapos na yung yung deadline na binigay. Hindi kasalanan ng COMELEC. Yung nagbigay sila ng deadline and naibigay na yan. So, huwag na natin guluhin yan. Tapos na yan. Oo. Pero naniniwala ba kayo na tuloy ang eleksyon this May 2022? I think makikita naman natin tuloy ang election. And nakikita naman natin na aktibo, umikot lahat para at least makabigay ng mensahe para sa ating taong bayan. I see. Bakit kaya ito naisipan ni Secretary Pusi? Maraming problema sa enerhiya, itong presyo ng gasolina at oil prices. Ito pang iniisip niya ngayon, Sir Sendo. Yeah. Yung oil price, in fairness kay Secretary Pusi, hinihingi rin niya na ibaba yung oil price. Yung taripa. Sinasabi natin kasi may excise tax. Ibig sabihin, may 12% tax na collection niya doon sa oil price. So, kung tanggalin yun, almost 7 pesos ang diesel na mababawasan. 10 pesos sa gasolina. Kaya maganda yan kung matanggal yung 12%. Maski temporary nila for 3 months or 5 months para at least mabawasan yung inputs ng mga hindi lang sa magsasakaya. Kasi ang magsasaka Action Jesse saka Action Re gumagamit yan ng koridor, pag tubig, pag-araraw, no? Kasi ngayon puro makina na yan. Pag-harvest, lahat yan kailangan ng koridor. So, kung mabawasan yan, farmers, makakatulong sa magsasaka. Yung pag-tubig sa palay, tsaka sa itong corn, lalo na itong corn, kailangan ng corn. So, makakabawas yan sa production cost. Yung sa ating mga commuter, consumer, lahat, no? Makakatulong bumaba itong oil price na taripa. Kasi may taripa 12%. Okay. At siyempre, mga tanong naman, nagdadatingan po mga tanong, kung masagot ito, dumadami na Pero basahin natin itong isa. From, ang dulo po ay 3346. At ang tanong niya ay ganito,
si Sir Sendong ang head ng Sinag. At napapansin ko po na pinag-uusapan ninyo lagi ay agriculture. But Sinag also concerns industriya. Si samahan ng industriya at agrikultura. Ano naman po ang mga advocacies ni Sir Sendong tungkol sa industriya? Nako, tanong Sendong. Yeah. Actually, kasi yung SINAG is composed of 34 organizations, no? Ito is yung pork producers, no? Itong National Hog Federation, itong corn farmers, Association ng Corn Farmers, ito Federation of Grain, no? ng mga rice miller, no? Yung rice miller kasi industry rin yun. Yung feed miller, member din natin sa SINAG, no? Yung abono party list, akong head ng abono is kasama ang head ng SINAG kasi is akong presidente ng SINAG at chairman ng SINAG na in which ay ang nag-represent is abono na sa loob ng SINAG. And yung AGA, no, yung AGA party is a member of SINAG also. Yung AGA is from Southern Luzon. So kasama natin sila ni Briones dun sa Southern Luzon naman. Yung egg producers of the Philippines, yung United Boiler Association, member din ng SINAG. No? Lahat na nag-produce ng boiler na member ng United Boiler. Member din natin. No? Yung producers ng itlog, no? Yung egg board, kasama rin. So yung hindi lang isang sector kasama namin dito. Yung manufacturing sector na local producers dito sa ating bansa. Kasama rin natin dito sa umbrella ng SINAG. Yung fertilizer group na member natin, kasama rin natin dito sa loob ng SINAG. Irrigation Association. Kasama rin natin sa SINAG. Manufacturer, kasama natin yung nag-produce. May manufacturing sila. Yung producers ng itong canned goods, isda. Member din natin. So, malawak yung covered sama ng agrikultura. Kaya natin ginamit abono kasi division. So ito yung ginamit natin na umbrella para lahat ng sektor pumasok sa SINAG. Ayun. So, maliwanag na maliwanag. Ayun nagtatanong, palagay ko malalaman mo na ngayon na involved ang industriya sa salitang samahan ng industriya at agrikultura. Ano po? At malawak pala. Biro mo yun, ang daming organisasyon pala. And that's countrywide. Ano po? So, sana malinaw yan. Isa na naman pong tanong. Galing naman sa 1260. Please don't mention my name. Sabi niya agad. Ano? At ang tanong ay ganito. Sa kasalukuyan, sirs, ay nababalita na bumababa ang bilang ng mga magsasaka dahil ang kanilang mga anak ay hindi naman nagiging magsasaka o farmer, kundi pag nag-aral, iba na ang propesyon. Wala bang programa ang SINAG upang sa ganon, mapadami pa ang bilang ng mga magsasaka at tumibay ang agrikultura? Ray, may programa tayong ginawa with Abono Party List. Yung barangay egg layer na ginagawa na pinopromote natin yung mag-alaga ng layer
na manok, no? Para at least, kasi ito lang nakikita natin na mahirap i-import, mahirap ismagol kasi kailangan within 10 days time or 1 week time i-dispose po itong itlog, no? So, kaya itong isang protein source na pwede natin i-promote sa mga barangay na ikot tayo para i-promote ito. Yung mga kabataan naman na nawawala ng gana, no? Dahil nakikita natin yung mga farmers kawawa. May ginawa ko demo farm dito sa camp na sa isang hektarya, yung 2,000 square meter, mag-alaga na ng isda, either tilapia or bango. Itong hito, no? Ito, yeah. Yung 1 hectare na yun, 200,000 square meter. Makakakita ka na almost 100,000 pesos. So yung 1 hectare na kung yung rice, kung yung palay, ang kita mo 30,000 pesos lang. At least sa isang buwan, makaka 130 to 150,000 ka. So dapat malaman natin yung technology, mapa-transfer dun sa mga kabataan, para matulungan yung mga tatay nila. Yun ang nasa isip natin na gawin. Ang ginamit ko lang yung 3 solar panel, 3 solar pump, no? na investment. Pero within a year, no? Within 2 croppings, ibig sabihin 2 harvest mo lang. Bawi mo na yung solar pump mo. Ayun. At within a year, kumikita ka na. Yun ang nasa isip ko na pwedeng gawin ng mga kabata para matulungan yung mga parents nila. Kasi kung hindi, mamamatay yung local industry natin. So, dapat yung mga kabataan kasi nag-aaral naman sila. Oo. And dapat mag-isip sila para at least gumanda yung farming. Yung hydroponic na sinasabi natin, pwede din gawin. No? Yung tanim nasa tubig na lang, wala nang lupa, pwede rin gawin yun. Ito is bagong technology dito galing Taiwan. So, ito pwede rin natin gawin, no? Para at least matulungan ang ating bagong gustong pumasok sa magsaka. Hindi ito mahirap. Importante is yung knowledge, no? Na yung kabataan marami naman tayong internet na nakikita pwede i-adapt para at least yung farmland hindi lang palay ang pinoproduce natin, no? May alternatibo na pagkain. And yung fish pond kasi na ginawa ko is yung 2,000 square meter. Yung tubig na linalabas kasi daily naman yung pumping ng solar. So yung patubig na lalabas pupunta dun sa rice land. So libre na yung tubig dun sa patubig dun sa palay. Ayun. So, napakinabangan. Doble pa kinabang pa. Ano? Yeah. Ayun. So, sana'y nasagot ang tanong nung nagtatanong kanina. At ang dami palang ginagawang abono para ma-augment ang hanap buhay ng mga tao, lalo na yung mga sinasabing anak o pamilya ng mga magsasaka. At very concrete yung mga steps na sinabi ni Engineer Sendong So upang sa ganun ma-achieve itong tinatawag nating more an additional livelihood para sa mga pamilya ng mga magsasaka. At siyempre, ano ay kinabang niyan? Buong probinsya. But we don't have the luxury of time anymore, mga kaibigan, kaya bayan po muna nating Kasendong, anything else you would like to add bago tayo magpaalam? Anything you would like to add bago tayo magpaalam, Kasendong? Any message? Any parting message po? Wala. Hindi na, Kwan.
I see, okay. Nawala na yata. Well, something technically wrong siguro, ano? So, and with that, amin pong, Oh, ayan, Yes. Monique, anything else you would like to say, Kasentong, bago tayo magpaalam? Yeah, ang importante, no, mapakita natin sa kabataan na kumikita ang agrikultura and ma-encourage ang mga kabataan na pumasok sa agri-industry. No? Marami natin nakita yung mga kabataan bumabalik sa agriculture kasi hindi lang naman kung nakikita nila siguro yung pagtanim medyo hindi biro, no? Pero ngayon may maraming technology na pwedeng i-hybrid, ibig sabihin i-introduce. So sa isang hektarya, huwag tayo mag-concentrate lang sa palay, pwede tayo mag short crop kagaya ng gulay. Ang gulay kasi alam mo action rate saka action Jesse, mga 30 days, 35 days, pwede ka na mag-harvest. No? Ayun. 40 days. So, may klila para at least may iba tayong income na pwedeng gawin. Okay. Okay. So, Kasentong, any parting message bago tayo magpaalam? Yun na. Yeah. Mag-asa pa rin tayo sa local production. Huwag tayong hindi umasa sa ating local production. Importante yan sa ating bayan ang maging self-sufficiency. So huwag tayong magkaroon ng discouragement maski kulang ang tulong ng government. Kailangan parang natin ang local production natin. Okay. okay. So with that, mga kaibigan, magpapalam na po ang palatuntunang Pangasinan Bilis Kilos. Don